Good morning everyone. Town of Catarman, Northern Samar. Nandito tayo sa bayan ng Catarman, Northern Samar. Ito yung bagong commercial establishment. Tawagin ay Shoppersville. Bagong-bago po yan. So tara, itour natin to. Shout out daw oh. So yan, meron dito ang stairs papuntang second floor. So ayun ang mga napakapwesto ritong tindahan. May Sangkay Trading daw, Sangkay. Another stairs. Taas. Banda rito. Dito sa ilalim pala, meron dito mga prutas. Ayan oh. Sari-saring prutas. Avocado, mangga, bakwan, kaywito, saging. So ayan oh, pinya. Well, mga mangga ini oh. So ayan, may mani. So dito lamang to, location nito dito lang sa market site ng Catarman, sa gitna ng Catarman oh. Ito ang merkado, palengke ng Catarman. Ayan oh. So dito naman sa bandang dulo ng Shoppersville, makakain ng kantin. 1, 2, 3. Tatlong pwesto muna. Ayun isa, wala pa oh. So ito yung bagong kainan dito sa Catarman, market site. Yan. Ito naman katapat ng Shoppersville, ang bagong building ng Catarman. Ayan oh, kulay green. So ang banda roon ng Old Market, Fish Market or Wet Market.